kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Ayala and Diego Bandido. Naranasan nyo na po ba yung hindi kayo maisali? Uy. Kasi nakita ko lang po kani-kanina yung outing ng mga friends ko tapos hindi po ako sinama. Ang sama po ng loob ko kasi ang alam ko naman wala naman akong kasamaan ng loob sa kanila, wala rin naman akong kagalit. In fact, magkakausap rin naman kami minsan. Tapos, nakita ko na lang, nag-outing sila nang wala ako. Hay, naranasan nyo na po ba ito? Para lang kahit papano gumaan-gaan naman ang pakiramdam ko. Thank you, Tambalan! God bless and happy Friday. Ako Ayan. nakikita ko sa dalawang bagay lang. Ayaw nila sa'yo o masama ugali mo. Correct. Pili ka, Lindon. Hindi, isa pa. Tatlo. Oh. Ano? Ano yung una? Ayaw ka nila. Oo. Kasama. Pangalawa, Wala. masama Masama ugali ugali mo. 'Di ba? Pangatlo, mas specific, wala kang ambag pag-outing. Yeah. Yan, 'di ba? Baka naman yung huling outing, Oo. bago ka muna namin kampihan, explain muna namin sa'yo. Yan. Oo. Kasi minsan, nangyayari talaga yan, may mga hindi kami sinasali sa outing eh. Yan. Baka nung huli kasing outing, baka naman, ikaw yung tipong lakas magwala. Ayan. Lakas magwalwal, lakas magwala, tapos hindi ka marunong makisama. Ayan, isa pa yan. Pabigat ka. Oo. Ikaw yung dahilan ng delay. Oo, cause of Sobra delay. mong late. 'Di ba? Yung mga ganon. Pero may mga tao talaga ganyan no, na yung lahat, cowboy, tapos pag sinama mo to, pakikisimahan pa Oo. natin. Baka maghanap pa ng aircon. Correct. Tayo, lalatag lang tayo dyan sa sahig. Baka ganon. Oo. Pero gets naman namin. I mean, valid the point naman yung nagtampo ka, ganyan, na sumama yung loob mo. Kasi, lalo pa kung halimbawa magkakausap talaga kayo lagi. Oo. Nakakasama ng loob yan. Kung halimbawa, matagal na kayo hindi nagkakausap, medyo maiintindihan natin Oo. yan. May ganun talaga may distansya na Pero kung lagi ka nagkakausap tapos ganyan, di ka sinali, ang pwedeng solusyon talaga dyan para hindi sumama yung loob mo or para maintindihan mo is tanungin mo yung Oo. isa sa kanila. Ba't di ka nasama sa Bakit GC? hindi ako kasama sa GC? Huwag ka nang magparinig. Oo. Alam mo yung mga tipong magka-caption ka pa ng mga kung ano-ano na parinig. Correct. Wala namang masasolve dun kasi Oo. hindi naman targeted yun. Baka naman yung ibang mga, alam mo naman may mga ibang tao na pag may mag-post, feeling nila sila yun. 'Di ba? Dati may pinost akong ganyan nung mga Oo. bata-bata pa ako. Sabi ko, pangit mo talaga, ganyan. Meron akong parang ang sinasabi ko yata, parang I think nung time na yun, basta meron akong kinaiinisan. May nag-message akin ibang tao, sabi niya, inaano ba kita? Sabi ko, bakit pangit ka ba? Ba't apektado ka? So, ang point is, huwag kang mag-caption sa Facebook. Kasi baka naman, hindi naman, hindi masosolve. Kasi baka may iba pang maapektuhan sa parinig mo sa Correct. Facebook. So, diretsuhin mo para lang maintindihan mo. Bakit hindi ka nasama? Bakit hindi ka nasama? O baka na-mislook lang nila Correct. na akala nila kasama ka sa GC na yun dahil Sige, ang dami sige. yung GC, di ba? Pwede din. Pwede rin. Akala nila nandun ka, hindi ka nagre-reply. Akala nila. Ay, oo, pwede kasi din. sa atin, ilan ba GC natin? Correct. 16,309. Kanina nga lang kami medyo naglinis ng Correct. Sabi ko
ko kay Diego, alam mo, admin ka dun sa isang GC. Mag-delete ka nga nung isa dun. Kasi isa dun, hindi na natin kakampi. Charot. Hindi ko nga alam na ako admin pala. Sa Diba? dami ng GC. So, pwede rin nating i-consider yun. Baka sa ibang GC sila nagkausap or whatever, or akala nila nga nandoon ka, hindi ka lang nagre-reply. Pero, hindi rin eh. Pinapagana namin na talaga. Pero aminin na natin, Jex, hindi rin eh. Kung talagang gusto ka talaga nilang isama, tatawagan ka niyan. Correct, totoo. Personal ka nilang kakausapin na sasabihin, hoy, ba't hindi ka nag-reply sa GC? Tapos ikaw naman magsasabi, wala naman ako natatanggap. Ayan, kahit sila ang bumuo ng plano, pag medyo alam nilang may ambag ka talaga. Yan. Kahit wala kang ang plano, pipilitin ka pa nila eh. Kasi alam na, parang sa amin, dahil kami ni Nicole, ito yung rule namin sa barkada dati, dahil wala din kami may ambag na pinansyal eh. Kami yung sa kwento, Correct. ako runner. Yan, 'di ba? Lahat. Dapat ready kang mautusan. Oo. May mga designation kasi diyan may driver na hindi mag-iinom. Oo. Kasi syempre kailangan siya yung sober. Oo. 'Di ba? May taga-ihaw, Tama. may taga-bantay ng mga pamangkin. Correct. Merong alay sa swimming, 'di ba? May mga ganon. Sila pa magmamakaawa sa'yo, Correct. sumama ka eh. Totoo. Ako Diba? talaga, sinasama ko talaga sa outing yung merong talagang ambag. Oo. Taga-picture. Oo, Yan. tama. Diba? Yung magaling mag-edit. Yung mga Correct. ganon. Number 1 yan kay Nicole. Oo. Kailangan mga picture tsaka nag-edit. Ganyan. So, baka may ganon na parte ng barkada ninyo. Baka meron kang nagawa in the past na hindi nila nagustuhan. Yung mga ganon. And Ayan. again, the only way for you to find out is to ask. Alamin mo. Magtanong kung bakit hindi ka sinama. Eto- Ngayon, doon sa tanong niya, Jegs, kung na-experience na ba natin daw na hindi tayo Hindi naisama? Par- Ako, oo. Meron na experience mo na ganun? Oo, dito. Ay. Kwento mo sa amin. Oversharer na naman. Yung bang akala ko ka-close ko. Tapos Tapos hindi. nung nag-party, hindi ako invited. Ala. Tapos parang ang sinabi, kasi baka busy ka. Hindi po ako busy pag may barbecue. Tsaka may lumpia, ganyan. Kaya sabi ko, ganun pala. Parang nakakalungkot din pala. I mean, Correct. hindi ako para... Na-i-expect mo na. Oo, na kahit friend naman paano. kayo, close naman kayo. Na para bang kahit na hindi ako makaka-attend, sa akin parang it's nice na ma-invite. Oo, Yun, yung para bang matap ka lang. matap ka. Oo. Kasi lalong kung hindi ko naman ka-close, okay lang naman. Kung wala naman kami talagang parang connection or hindi kami nagkakausap, ganyan. Pero kung kahit paano meron, alam mo yung pasintabi. Oo. Yung halimbawa, Parang wala ka sa priority. Oo. Kawawa Ganun. naman Pero- ni Kuliala. meron pa, na-experience ko. Baka minsan naisip ko, masama pa ugali ko. Oo, di ba? Meron pa, parang lahat may regalo, ako wala. Dito din yan. Pero alam mo, kahit ganon, parang hindi pa rin nag-change sa akin eh. Kahit na may mga ganyan na exclusion, ganon. Pag Pasko, kasali ka pa din. Alam mo yun, parang hindi pa rin kita kakalimutan. Mga ganon. Well, siguro as you mature, may mga bagay na parang ikasasama mo ng loob talaga na ikadidibdib mo. Diba? Siguro kung naikwento ko to years ago, kung kailan yung parang ang bigat sa damdamin or parang affected pa ako sa lahat ng klase ng bagay, baka naiyak pa ako eh. Pero ngayon parang nakakatawa, ganon talaga. Tapos may isip ko din na totoo naman, hindi naman obligado na i-invite ka lagi. 'Di ba? Parang ganon. Siguro sa akin parang baka oo pero wala akong pakialam. Wala siyang Parang pake. ganon. Oo. Kaya kung minsan parang tinatanong din ng asawa, ba't hindi ka kasama doon? Sabi ko, bakit? Bakit ako sasama doon? Siguro baka may nakikita niya na grupo na parang ako lang yung wala doon. Parang Pero sa ganon. akin, Yeah, hindi gets. big deal. Oo. Para sa akin. Sa akin basta merong ganon eh. Na parang sinabi ko, bakit hindi ako sinali dun sa surprise? Parang, alam to ni Broski. Broski Konyo! Kwento ko sa'yo mamaya. Charot, diba? Yung gano'n na parang magugulat ka lang din. Kaya gets ko yung feeling nung nag-message eh. Na para parang bang left out ka. Oo, kasi magkakausap naman tayo, diba? Yun eh. I mean, pwede namang heads up lang. yeah, diba? Kasi kaya lang, ako ang mga naririnig ko minsan na rason, kasi alam ko busy ka eh, or hindi ko naman makakapunta talaga, kaya wag na lang. So mga pala ganon. desisyon. Oo. Dinesisyonan niya. Dinesisyonan mo na, diba? Paano kung gusto ko ng lumpia, diba? At gusto ko umattend, sayang, maganda sana regalo ko. So,
So it happens. I guess when pagka lang talaga nagmamature ka na, minsan may pake ka. Minsan nawawala na yung pake mo kasi na-realize mo as you grow older. Ito yung realization ko while people pleaser ako, Jegs, na-realize ko din as I grow older na dapat minsan talaga wala na akong pake. 'Di ba? Kasi pag lagi ako affected sa lahat ng sasabihin ng ibang tao, good luck talaga. 'Di ba? Baka hindi cancer ang tumira sa akin. Tama. 'Di ba? Yung pag-please sa iba, hindi mo naman magagawa yun. Mahirap kaya yun. Meron nga akong kakilala na makakakita lang siya sa daan, apektado siya sa kung ano pinagdadaanan ng nagtitinda. Diba? Mahirap yun. Mahirap bitbitin lahat. Correct. Pero kasama mo ang Love Radio. True lalo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Yon. Ano lang siguro, wala lang akong pakialam kumbaga. Saka hindi ko naman trip yung mga lakad siguro, baka ganun. Baka ganun. Tsaka may Oo. mga tao walang pake. May Oo. mga taong Or baka in-assume din nila na ay hindi ka naman mahilig sa may mga siguro grupo kasi na ganun, siguro kasi parang ewan ko, out of courtesy na lang, imbitahin nyo na lang din. Oo, yun. Kaya lang kasi may possibility din naman na kaya hindi nila ginagawa yung out of courtesy kasi ayaw ka din talaga nilang Oh, yun. kasama. Wala ka sa priority list. Oo, meron kasi talagang tier A, tier B. Oo, yan, may yan, list yan. A, may list B. Totoo yan. Correct. Maski din naman ako kapag kaya while pagka nagugulat ako sa mga ganun paminsan, naiisip ko lang din. Ako din naman pagka nagkakaroon ako ng, kunyari, celebration, meron din akong list A at list B. So si list A, kapag lahat yun nag-confirm, wala na akong bubunutin sa list B. Oo. 'Di ba? Pero yung mga ganun. So, well, it is what it is. Oh, Ganun tsaka talaga. May mga ganap din na kung minsan ina-assume natin, alimbawa, si Diego hindi ko na imbitahin to kasi hindi niya naman trip yung ganito May mga ganon. So, may mga ganyan eh. True. Pero yung heads up lang, yung Correct, topic correct. lang. Ako sa akin, heads up is fine Oo. Kasi, malaking bagay siya. Oo. Malaking bagay siya dun sa tao. Oh. Yun lang. Ayan. O basta, alamin mo na lang yung dahilan. Tama. Para next time makasama ka na. Kasi mahirap Oo. yun yung dinamdam mo, tas wala ka namang ginawang solusyon. Nagsumbong ka lang sa tambalan. Pinasama lang namin loob mo. Nakatulong ba? Ayun. Oh. O siya. Alright. Salamat sa pagtutok mga kabisyo. Happy Friday! Happy Friday! Bilis! Friday na pala. Bilis ano. O siya. Naku, next week tataas na naman yung gas. Metro's #1 Love Radio. Basic!